It's DJ. Hello, Mamshis, Papshis, at mga Anakshis. Naku, gagala na naman po ang inyong Mamshi G. Kasama ng tropang Baguio. Hi, guys. Hello! With Daddy June Alex Banghon. Ano nga yung mo? YouTube mo? San Alex? June Alex, together with Mayan Channel. Mayan Channel, Rain Darren. and Yuri TV! Yuri TV. Ayan ako. Magsama-sama tayo sa night market tonight. Kahit umuulan, ilalaban namin to. Kakain kami ng balot, ng mais, mag-iikot-ikot. Yun lang. Dahil wala kaming budget pambili ngayon. So, tara na. Gala na tayo, guys. So, we're here na sa night market. So, tingnan natin ang kaibahan ng night market noon sa ngayon kasi sabi nga nila, maraming mga nagbago dito sa night market ng Baguio City. So, tingnan natin. Actually, ngayon, totoong napakalaki ng pagbabago kasi hindi siya ganun kadami yung mga taong nandirito ngayon sa night market. Siguro gawa rin, pa rin ng pandemic. So, let's see. Ang kagandahan, syempre, may mga security pa rin. Hindi na po ng mga kapulisan natin na nagsisecure ng ating may music! Nakakawa. Makaka-copyright tayo. Dito yung mga food. Ayan, dito. So, nandito yung mga foods. So, doon tayo sa food trip. Foods Yes. muna. Dito na kami agad sa food trip. Tara. At ngayon, nandito na tayo sa food section. Sa food section kung saan yung mga food trip, nakahiwalay yung mga pagkain dun sa mga ukay-ukay na damit or dun sa mga nagbebenta ng mga damit, saka ng mga sapatos, and ng mga bags. So, andito mas organized kasi para mas naiwasan yung pagsisiksikan ng mga tao. So, syempre, mga sikat na food, ang balot, mga street foods, yung mga mais, yes, favorite, saka kung ano-ano pa mga pangtuhog-tuhog. So, tingnan natin kung ano mga makakain namin. Kasi si Ring, CR. Meron din dito mga Japanese food. natain na po agad si Ring, hindi pa kami kumakain. Nagbawas na agad. Okay, so ngayon naman nandito tayo sa mga yung street foods. 15. Dito 10. Ito. 10 din po. So, Nuggets 1 day pa. old. Yes, ma'am. 35. Dessert, ma'am. Ay, gizzard. Ano yung gizzard? Balon-balunan po. Akala ko yung nasa 10 po. Akala ko yung nasa kisame. Kikiam. 10 po. Okay. Sige, magpuputrip tayo kasama ng balot at tenoy. Si Daddy Alex na napakahilig sa itlog. Hello. Itlog talaga, te. Balot at penoy.
Ilan po? Parang ang dami mo naman nilalagay dyan. Parang, Asin, syempre. paano yung pagsipsip? Ay, Kailangan sarap. may tunog. Sarap. Sarap? Kailangan may tunog. Hindi doon sa sarap ang pagsipsip ng balot pag walang tunog. Oh, ayun, may nasamid. Oh, di ba may nasamid? May nasamid kasi nga sinagad. Ayan, Kaya loko. dapat dandaan lang. Ay, ano yun sa'yo? Ano, chicken skin. Ano yan? Chicken skin. Ganyan-ganyan yung ano. Oo, Sabi ko, saan mo kinuha? Saan ko kinuha? May shoplifter pala akong mga kasama. Binayaran ko dito. Okay. So magpuputrip tayo. Meron tayong mga squid ball. Lumaloob po natapos na ito. Bad trip po siya kasi yung parang akala mo wala sa Maynilang squid ball tsaka kikya. Hindi, actually, ito kasi yung mga sikat na food dito, di ba? Iba pa rin kumain kasi sa ano. Oo, sa kalsada. Basta chicken skin. Ito po, Ano yung sa'yo? magkasama. Kwek-kwek? Eh, dad, kumuha ka pa ng isa. Di, kayo rito. Ano magkasama? Bawal kasi si daddy sa sobrang itlog. Nangangati siya. Nangangati yung... Ah. Ano na nga natin? Tutot! Yung itlog daw niya. Balot. Ay, bawal ka, high blood ka. Yung aking wala pa. Actually talaga. Dalawang ano po yun? Kikiam tsaka chicken ball? Isang baso lang po? Kasya po ba? Yes po. Ako gusto ko mag-isa. Meron sir. Ano ko naman? Yung babayot ka? Ano? May Ay, balak blood. na kuha na yung isa. Eh, mainit. Yung dad, depende. Ma'am, may balak na kuha yung isa kasi mainit. Sabi Ilang niya, penay sir? Ayan, kita si sorry ate. po. Matagal na po kayo nagtitinda dito, mami. Opo. Ilang dekada na po? Tagal na rin, ha? Ano naman yung dekada? Tawag nila rito sa... Anong sarap nito? Kasi nasa Maanghang po, kuya. Tamis na mga maanghang po. Nuggets. Di ba nag-abroad kayo? Di ba sa Malaysia, sa Thailand, may mga ganito rin. May ganyan. Ano naman mga specialty nila? Lalo sa Thailand, isa sarap ng pagkain. Mas malasa. Sa truck. Sarap sa Kasi palamig. maraming silang seasonings na Mas malasa, may magic sarap. nag-promote pa talaga tayo. Ang ganda, may effects tayo. Oh. Oo. May mga pauso. Meron kayong ano dyan? Hindi, may sausawan ba? Wala po. Charot lang. Sa dami ng mga napuntahan mong night market, ano pinagkaiba nitong night market ng Baguio sa ibang bansa? Dito maluwag. Yung Thailand kasi parang halos pareho. Ganito rin. Yes sir. Marami rin siya mga ano. Ganito din, sobrang dami, isang sabang ganun. Ako talaga sa night, ever since pag pumunta ako dito sa Baguio, ito talaga. Diba di? Anong pagkakaiba ng mais dito at saka ng mais sa baba? Ano to, manamis-namis. Yung sa babababad sa singit. Okay, so ngayon, mga mamshis, papshis, mga nakshis, meron akong kasamang mamshis and papshis out over here. Ayan, sila yung mga matatawag natin mga vendor dito sa night market ng Baguio City. Okay. So meron sila mga tusok-tus, mga tuhog-tuhog, mga balot, ganyan. Kamusta po kayo pala, mami, nung ano? Pandemic. Kamusta po kayo, mami, nung pandemic? Itong ano, siyempre wala akong Wala benta. pong benta. Ano po iba pinagkakabalahan natin? May effects too. Oh. Sa bahay-bahay. May, paano po, nagluluto rin kayo ng mga lutong ulam. At saka, ano pa po iba ninyong paninda maliban? Yun lang po. Kamusta naman po yung kita? Okay naman po, naka-certified po. Nakakasya po. May anak na po kayo. Meron po. Ilan na po yung anak? Bali, dalawa. 20? Ang dami na. Dalawa. Dalawa. 13 tsaka 8, 19. Okay. So nakakatulong din naman po ninyo sila sa pag. Dito po yung panganay ko. May iba pa po kayo ibang. Saan po iba yung resto? Dito lang po, pero yung anak ko nandiyan lang. Andiyan. Asan siya? Sa anak ni Ate Judy. Ang inaway. Parang bigla ako sinigawan. Tapos siya po ang inyong Asawa po. Hi, Papsi. Ano po pangalan ninyo, sir? Hey. Si Papa Ray. Si Papsi Ray. Gano'n na po kayo katagal na nagtitinda dito sa night market? Ilang years na rin. Matagal na rin.
Dito na rin po ninyo napag-aral yung mga anak ninyo. Ah, talaga? Dito na rin. Dito po, anong school po yung, may school po ba yung Night Market? Night Market University. And then, sa pamamagitan po na pagtitinda sa Night Market. Ang taray, ang bongga niya. Ayan, kaya sa lahat ng ating mga viewers out there, papunta kayo dito sa Baguio, hanapin niyo agad si Mami Judy. Sigaw lang kayo pagbungad ng entrance. Mami Judy, ito na po yung pwesto niyo o naiiba-iba pa? Every week po, naiiba. Ah, Pero dito po yung regular na pwesto natin. magkano naman po ang renta ninyo dito sa ano? 350 po. Weekly. Weekly. Kamusta naman po? Gabi-gabi naman po ba maraming benta? Maraming... Depende po sa turista. Oo, no. Humina talaga yung Humina turista. po nung walang turista. Kasi kahit yung mga lokal na taga dito sa Baguio, bihira din pumunta kasi gawa ng malakas ang ulan. Paano po pag malakas ang ulan, may pumapesa pa rin po kayo? Yes po, dito po. Huwag lang po suspended. Nasususpindi rin. Pag sobrang lakas, no? Ayaw magkama. Ang bongga na. Ang bongga ng tokneneng, ang mura, no? 15 pesos, tapos 5 pieces na siya. Anyway, Ma'am Shi, maraming salamat. Sana marami ka pang benta. Kaya sa lahat ng mga turista natin out there na pupunta rito sa Baguio, hanapin niyo si Mami Judy. Ang sarap po nung sausawan niya. Walang echos, walang keme. Tapos ang linis pa ng setup. Kaya tara na. Meron tayong suka. Hoy, Balik mo yan, balik mo yan. So meron tayong matamis na maanghang na suka. Meron din siyang matamis. Basta mga combination niya ang sasarap in fairness. Ano po, sulit, nakakalakas talo kumain. Tsaka ang mumura, very affordable. Kaya Ma'am Shirley Judy, maraming salamat. Kay Ma'am Shirley. Kaya naman punta tayo sa iba pa natin kakain. Food trips. Ngayon, susubukan natin yung power namin ni Yuri para maging tindera. Tutulungan namin sila Mami Judy. Yes, Tindera Mami challenge. Judy. Kami magiging tindera, magtatawag kami ng mga customer. Sige. Sige, may SWAT. Magpaalok lang naman ng tinda, hindi na kung anong masamang benta. Galit na galit. Ewan ko ba rin sa cameraman natin, nagigigil na ako rin. Sarap isigaw yung tunay mong pangalan. Sige, magtawag tayo. Channel. Dati dito. Kailangan maka 1,000 kayo within 1 hour, ha? Pag hindi kami naka 1,000 Mami Judy, siya po mag-aabot. Dito ka dati. Ay, hindi against the light. Oo, maganda sila. Para magtatawag tayo na. Hindi maganda pag against the light. Papangit lalo itsura yung dalawa. Against the dirty light. Kuya, bili ka. Merienda po, anong hanap nila? Pili Kuya, bili lang. ka. Kung ayaw mo itumpa ko yung kapit tayo. Bili na po kayo. Merienda po. Ay, may po kulit kayo. na po. Wait. Kung ayaw mo itumpa ko yung pamilya niyo. Bili. Bakit ka nananakot? Kasama yun. Huwag naman ako, sira ako. Hindi makakabenta si Mami. Saka, huwag ka humarang gabak ikaw mapagkamalantok neneng sa Oo nga pala. kulay. Merienda po. Ay, dito na kayo. Ma'am, sir, kititing pasok lang. Anong hanap nila? Anong Pasok po size? kayo, maluwang po siya. Anong size ba? Sapatos? Bakit ang magkano ko sapatos? Tokneneng, one day old. Tokneneng, tokneneng. Marami po kayo. Yasis po kayo para sa kapatid niyo. Uy, pangit ka magtinda, ti. Pero wala tayong costume. Alam mo, lalong walang bumili. Umalis na lang kayo dyan. Wala tayong balon. Pag tinuto natin kasama ng steak, Sama mo yung daliri mo. Pili lang. Buy 2, free suka. Para may sausawan akong kasama. ano sa inyo ate? Huwag ako ha. Ano po sa inyo? Green, pila lang po. Ano sa inyo te? Buy 2, may free sausawan. Lahat po? Mami, hindi ko naluluto ito. May free pa po tayong tissue. Ano pa pong gusto ninyo? Free ano to? Lahat na to? Free trays? Oh, free drinks? Meron po, kaya lang mainit pa yung mantika. Kaya lang po ate para sa'yo. Pili lang. Pag bumili po kayo ng 5 stick ng May items, isang steak. may bagong stick kayo pang tusok po. Sabi nga. Bili ka na. Kuya, balot, pampatibay ng tuhod. Yes. Tingnan niyo, ang tibay oh. Sorry. Kuya, Ano yan? yan? Mukha ng tuhod kasi maraming guhit. Bili na kayo. Bili. Penoy po, para sa mga Pinoy, purong-puro, sariwa, bagong labas po ng So yung balot para sa? sa tuhod. Tuhod.
Asan yung mukhang tuhod? Ito. Ako, Siko. Happy? Patusok eh. Ano po sa inyo, sir? Ano sa'yo, kuya? Huwag kami, ha? May aso pa raw sila sa bahay. Ako? Ayan, dyan yung jowa mo. Hindi pwede. Actually, may curfew na sila. Ate, pwede na ito pa yung daan pala. Sa mga babae po, may bagansya ng 9:30. Umuwi na kayo. Charot. Kami yung manghuhuli. Ilan ko sa kanila? Ate, tulungan na kita magpalit. Hindi, ibalot. Kagulo. Te, lumayo ka sa lagayan ng pera, te. Yung pera ni ate, ha? Te, layo ka. Nakakaray mo. Mamaya sabihin ni ate, dinadaan natin sa vlog, tapos ganyan ka. Ma'am Shiji! Dalo kayo sa YouTube ko, Ma'am Shiji. Ay, mga kumpare natin, Ang gaba nito, sandali mag-facial tayo. Kausapin natin. Masabi mo yan, oh. Ako nakita nila yung noo ko. So, kita kayo dito sa night park. Ang galing, oo. Mukhang nga lagi siya dito. Wala pa, hindi pa sumagot. Ano po man ang pangalan ni Kuya? Ay, Joshua! Si Joshua! Why? Bimbi, halika rito. Si Bimbi, manas na manas na. Si Ano Chris. niyo po? Ate niya. Kaibigan? Ading, kapatid. Ading mo. Siya yung ading mo. Ito yung pangalan namin. Ading mo din. Ako pala bading. Pero kabading. Darla, tawagin mo. Hoy, Darla! Kuya, anong sauce? Ay, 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 antar. te. Antar. Te, layo ka dyan, te, sa lagayan ng pera, te. Sure ka? At okay na po yan. Dagdagan mo naman. Tapos bibigyan natin sila ng libreng tissue. Naku, bihira tong tissue na to kasi ginawa pa to mula sa mga nalaglag na puno ng Ito yung kay pine. kuya. Kuya, anong sauce mo? Okay lang. Kunti-kunti lang yung tissue, mahal. konti lang. Kunti lang yung tissue. Dalawang fold lang. Ay, Ate, saan po lahat? Ano po Halo. sauce, kuya? Lahat po ba? Lahat na kuya? Lahat to kuya, sauce din po eh. anong sauce na gusto mo? Yan. Alam mo, te, sus Mariosi pang aabutin mo dyan. Na-embar na bigla. Yung alas ni Mami, hawak ko yung kamay niya. Magala. Yung lutuan nila nasa bag ko na. Ito kuya. Ay, Mami, bayad po niya. Ay, huwag kang tumanggap ng pera, te. Ito. Anong sauce kuya? Aso. Wala pong mainit dito, okay lang. Spicy sauce lang po. Ano po mga pangalan niyo? Okay naman. Daniel po. Daniel. Dalawa? Ano, Diyos ko, kasi Dalawa silang Daniel, Daniel. tsaka Catherine. Oh my God! Ang Catherine nandito. Sarap. Thank you mga parts. Thank you so much for coming. Come again. Ay, Julie. Ay, Yes. may sukli pa ba sila? May sukli pa kayo? Wala na? Ma'am Shiji. Ma'am Shiji. May Facebook ka daw ba? Uy, maybe. Binibigyan niya ako ng cellphone. Ano ba yan? Iba yung mga lalaki dito sa bag. Yung Facebook mo, hindi cellphone. Yung ano, Te, number daw kasi yung Gcash. number Gcash ko. Oh, yung Gcash niya. 35 na lang po yung laman ng Gcash ko. Sa YouTube na lang. YouTube ay meron po. YouPorn. Ayaw mo ng YouTube. Ayan. Mukhang suki to, oh. Nandun nata siya eh. Thank you. Ano lang. Grinder, meron ka? Tender. So, grinder. Hindi mo ka nakarelate sila. Grinder. Nagti-Twitter din pa eh. Sabi ko niya. Doon Nari niyo kung sino yung mga kasama ko. Tapos, pwede kayong mag-ano sa akin. Mag-message. Through ano. Pwede ka mag-message tapos yung Gcash number mo bigay mo na. Send ko lang. Power pingit. Pagkita tayo sa akin. Sa Ay, hindi. mga Ako na yung pagdating dyan. Manager ako eh. dalawa. Sabi ko, sabi niya i-search, sinubscribe ko na, tsaka binel ko na rin. Thank you guys, thank you.
Okay na. 1, 2. Thank you guys. Salamat. Abangan ko yung comment niya ha. See myself there. Magkakasama Bye-bye. pala sila. Masaya. Pasabi ka mo ako na sa asawa mo masaya. Pepa, Uy, may picture din ako sa kanila. Asan si pamangkin mo? check nung bag niya. Baka yung benta mo nabawasan. Wala ako sa kanya. Face shield mo magre-reflect? Face shield mo. Yung mask mo, yung face mask mo ilagay mo sa baba mo. Face mask ka na lang mo. Picture naman yan, di naman ano yun. Okay lang yan. Subscribe ka na agad. Wow! Yay! Food trip na naman ang aming susubukan. Ang specialty ng Baguio City, ang taho strawberry. Yan. So, lamon na naman. Strawberry taho. Strawberry taho. First time mo yan. Hindi naman, nakapunta na ako dito. Nagtaho na rin ako sa ano. Pero kakaiba, no? Sa may Iba yung lasa. Oo. Tsaka dahil nag-decision si Kuya. Tamis eh. Oh, strawberry yan eh. Sa trip. Ayan muli, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong gabi dito sa night market. Kasama ng aking mga tropang Baguio with Yuri, TV. Rain Darren. San Ale. Asan yung isa? Sa likod mo. Eminem! My channel, and of course sa lahat ng ating mga subscribers, don't forget to like, share, and subscribe. Mom G! Maraming salamat guys!